Today is VLOGMAS5 and honestly, nabibilisan ako. Like, hindi ko naramdaman na nag-vlog ako for 5 days straight. Siguro kasi, pag nag-travel, like, araw-araw ako umaalis. Unlike VLOGMAS5 na. Ito yung reality ko. Lagi lang ako nasa bahay. Depende na lang kung may Christmas shopping and may mga appointment na collab, ganun. Pero most of the time, andito lang ako sa bahay. Today, wala tayong masyadong gagawin. Kasi I have a trip tomorrow. Until Sunday ako dun. So, I'll be showing you how I pack. Actually, hindi ko pa sasabihin ngayon. Sabi ko na yata ako saan ako pupunta. Pero hindi ko na lang muna sasabihin for this vlog. Siguro later na lang pag nagpapak ako. So I'm thinking if magdadala ko ng maleta or not. Bringing a maleta can be sometimes a little extra. Parang may mindset kasi tayo na magmamaleta ka lang. I mean, you're allowed to bring maleta kapag ibang bansa yung trip mo and pag mag-airplane ka. Pero for me kasi, bringing a maleta makes it a little less hassle compared mo sa bringing a big backpack na pagkalaki-laki kasi I have my skincare, I have my toiletries, I have my charger, my laptop. So, medyo bulky siya. Tapos meron pa akong small bag na doon nakalagay lahat. Parang I really want na, yung hawak ko na lang is yung small bag na I have my stuff there I needed for the trip. Parang yung biyahe mismo. Para yung luggage ko nandyan na, hindi ko na siya inaalala. Unlike bringing a backpack, parang hindi mo alam sa lalagay ganyan. And this is my first time going to that place na mag-commute. Kaya gusto ko maleta as much as possible. Pero we'll see later. I'm gonna have breakfast muna and fix my room. And yeah, yung breakfast ko, basically cereal. And almost 11 na. Ayoko na mag-heavy breakfast kasi baka hindi ako makasabay kay mama kumain ng lunch. So that's that. And I think I'm gonna rest kasi sobrang sakit ng ulo ko. Hindi ko lang pagising ko pa lang ang sakit na ng ulo ko. Tapos, guys, dun sa mga pimple, ito yung mga banda dito, nawawala na siya. Pero like, itong malaking to, kitang-kita nyo yan. Ayan, no. But skin's looking good. Okay siya, nakikita nyo, parang glowy siya. Pinakapangat lang for me is yung mga lumalabas na bumps. Ay, nga pala guys, ayan yung hair ko. Second day na yata without washing it. I think third day na pala. Third day, kahapon yung second day. And third day ngayon, and I'm really excited to basain to. Kasi, I'm super excited how it looks. Like, ayan o, parang nangungusap na siyang basain mo na ako. Ayan, tapos kinakabahan din ako at the same time. Kasi baka pagka binasa ko siya, mag-ano siya, yung bumuhagag ka siya. Kasi that happened when I was yung ash blonde. Hi! Hi! No! Sa camera talaga. Pala. Nakikita niyo sa sarili niya. Tumagal na sa mapa. Hello! Ingay! Ay! Sali daw siya. Sali daw si Ginger. Sali daw si Ginger. Inibigay niya si Ginger. No! Hi everyone! Wait. It's 3:50. Last vlog ko yata is tanghali pa. Pero I'm done filming. I think you're gonna watch it tomorrow, Saturday, kasi I won't vlog ng Friday. Para guys have something to watch on Saturday. I kinda did it like a parang main video, like I usually do without Vlogmas. I'm gonna share you guys what I got from Shopee again. Pero this one, 59 pesos lang to. Pero because of shipping fee, wala silang free shipping. I think minimum spend nila is 199 and wala akong masyadong magustuhan sa shop. Ayoko naman bumili just to save the shipping fee kasi 100 lang naman with shipping fee. Kasi yung 199 tapos hindi ko naman nagagamit yung iba. Ay, ano nga pala guys, ayan na pala yung itsura ng hair ko after I washed it. And hindi siya like super bogag like I expected nung last bleach ko. Itong set ng earrings na to, 59 pesos. Hindi ko din alam bakit bumili ako ng earrings. Kasi naghahanap pala ako ng hoop earrings na may pearl. Yan, ayan siya. Ayan yung hinahanap ko. Eh, wala kasing single na ganyan. It comes in pack. So, wala na. Parang okay lang naman. Kasi sa online kasi, parang isang hoop na gano'n, parang 160
something. Eh, ito, 69 lang. 6 na. Not bad, diba? I think I'm gonna continue the vlog na lang later when I'm starting packing for tomorrow. Pero kasi I did a video. Ayan. Ayan na yung mga na-pre-pack ko. I did a video regarding my outfit ideas on my trip. So, if you guys are also going to that place, get an idea what to wear. Hi! Babe. Babe. Hold up. Kain kami dito sa kwarto. Nakikita niyo paano siya manghingi. Ooh! Lo, grabe! Siksik talaga siya. Babe! Okay guys, magpapak na ta. Babe, inahan mo naman. Please. And so guys, it's already parang 6:30-ish. I'm gonna pack kasi I need to edit 2 videos para hindi na ako para may papanorin kayo ng Friday, Saturday. So, hindi na ako magdadala ng laptop. Ito yung madalas kong ginagamit pag nag-trip. Pag maalis kami for a trip, yung mga packing cubes na ganun para organize lahat. Dadalhin ko tong pinakamalaki. Meron na rin nakakabilin ko sa Shopee, parang 109-piece set na. Pasok! Ito lahat. Tapos may dalawang cardigan pa. Ay, hindi. Manipis lang naman to. Ito siya. Yan. Nagkasya ko lang. Kala ko kasya lahat. So, I'm done packing. So, ito yung thick underwear, tapos pantulog. So, dito lahat ng pina ko kanina. Tapos ito, pinagkasya ko na yung toiletries ko sa makeup. Ito yung mga wet toiletries like conditioner, face wash, tapos yung pabango, iniwalay ko na. Baka kasi gagamitin ko pa tomorrow. Hi everyone! Ending the Vlogmas day. Babe, anong date ngayon? 5? Ending the Vlogmas day 5 here para I can edit 2 videos na wala na rin naman kaming gagawin. Magpapahinga na kasi maaga kami aalis tomorrow. So, I will not be vlogging tomorrow. Pero expect my Baguio trip vlog. Ano ba? My Vlogmas day 7 and 8. Siguro. Yun. Basta 2 day. Kasi yung first day ko sa Baguio, hindi naman ako magbablog. Pero anyway, thank you so much guys for watching. I hope you come back tomorrow for another Vlogmas. Bye!